Hi guys, good morning. And good morning everybody. Welcome ulit sa aming munting channel, ang Wallace TV. Ngayon andito kami sa Baler at Andito na naman kami sa Baler at lagi natin share sa kanila. Ayan, so samahan nyo kami guys. At kami mamamalengke ngayong araw na to. Pakita namin sa inyo yung palengke ng Baler. Ayan. Siya nga pala. Ayan. Kung bago lang kayo sa aming channel, inaanyayahan namin kayo na mag-subscribe at mag-like sa anumang video na ina-upload namin. Please support. Para makita nila. Yan. So if you like videos with simple travels with the family, ano pa ba? Minsan nag-upload din po kami ng mga projects namin, mga housing projects namin dahil nasa real estate din po kami. And minsan mga moto vlogs. Yun. And ano pa ba yung ginagawa mo? Nag-ano ka din? basta yun, support lang kayo guys sa ating munting channel. Nag-ano ka din na Ay, ang galing, tutorials, no? Bayan yan. Ano yung ginagawa nila? Parang gumagawa sila ng ano, no? Ano yun? Reservoir? Oo, tangke. Water reservoir? Yan. Yan, gumagawa sila ng tangke. So, yung tubig kasi dito sa Baler, libre. Nanggagaling sa ilog. Nanggagaling sa itaas ng tao dito. Nanggagaling sa itaas ng bundok. Tapos pababa. Pero ngayon parang yata magkakaroon sila ng parang water system dito. Kumbaga sa Manila parang nawasan. Oo. May kita nyo dito guys, sobrang kukonti ng mga bahay. Puro lupa, like sa Manila, dikit-dikit dito at sa Cavite, dikit-dikit, pero dito wala, puro makikita mo, konting-konti lang yung mga bahay. But eventually, siguro mga ilang taon pagbalik natin dito, baka marami na rin residente dito. So ayan, biyahe na tayo, punta na tayo sa palengke. Samahan nyo kaming mamalengke sa palengke ng Baler, Aurora. Let's go! I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Siyempre, dumaan muna kami ng ATM para makapag-withdraw ng pera para may pangpalengke. Dito nga rin pala makikita yung sakayan ng bus papunta ng Manila. Yan, so pupunta tayo saan? Sa palengke. Sa Babuyan. Ay, oo, punta tayo sa wet market. Sa wet side ng market. So ito na yung palengke guys ng Baler. Yan, kung makikita nyo, para kami lokal. Kulay namin. Ano? Yan, tara. So ayan, ito ang pamilihang bayan ng Baler. At baboy, tayo dito. Pwede bang nasa natin? Ito lang. Ito lang. Pataas. Ano yan, ribs? Yan o. Ang wet market nila dito ang linis, no? Hindi basa. Hindi siya wet. Lalagyan mo nga ng konting atay. Bigyan mo na. Saan ka na? Line pork, chicken. Isda naman. Isda.
na tilapia. Ito, tilapia maliliit to. Yung pinakamaliliit lang. Ay, sige po. Ilang piraso ang maliit? Sige, te. Isang kilo po. Maliit na maliit lang. Yan. Maliit pa na. Bilis. Tete, okay na yan, te. 6. 130 po. Kano yung ganyang kangkong na yun? Ang dami, no? Ano yan? Sa bagsakan. Di ba Francis yun? Doon pinabagsak yung mga Paninda. actually ano siya, yung mga harvest ng mga nagtatanim dito. So, minsan na tayo, ma'am. Sa bagsakan. Yeah, andun. Dito dinadala ng mga ng mga nagtatanim, mga kung meron silang tanim sa mga backyard nila, yung mga papaya, kangkong, okra, dito nila binabagsak yun. Halos yung mga nagtitim na dito, personal nila talagang tanim. Ganun ba yun? Yes, so. Oo. So, Kaya naman yun nga, binabagsak ng mga ibang mga pananim. Wala pa dito sa so, ito na yung bagsakan na tinatawag. magkano ito? 10. Yeah. Seedless, oh. Bili ka nga lang, banatan. Para sa lalamunan. Teka nito. Ay, pabili po nito. Magkano to? Ma'am, saan na tayo, ma'am? Bakit kayo doon? Palengke tayo na one. Kasi yung nanay natin, doon ang takuan. Wala yung gusto nila nag-ipon na sobrang liit eh. Parang ibos. Wala eh. Pwede ka lang natin. Ayun nga. Sarap na isda dito sa park. Ah, buraw. Fresh na fresh. Ilan po, ma'am? Kalahati po. Fresh na fresh ang buraw. Wow. Okay, thank you po. May nagtag pa sa atin. Yan ang kilala sa palengke. Opo, ma'am. Mura lang po. 160 ang kilo. 100. Pero saan niya inuwi? Sa dagat din yan, ma'am? Opo, ma'am. Ay, sir. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Mas mura
mura dito, no? Kasi hindi siya pwesto eh. Isang maliit na matamis. Hindi mo na pong 100, dadagdagan ka ng ano. Kaya sige dyan. Sige po. Bo? Oo, so ito po, 100 pesos. Isang bilog at saka isang kakaba. Binigay ni Kaya Kuya. shoutout kay Kuya, oh. Thank you po, thank you. Thank you. Dito na tayo lang. So, salamat sa pamiliang bayan ng Baler. At, Meron na kami kakainin. yes. Dami nating napamili, oh. Tingnan mo. Oh. Yeah, halagang 1,000. Oh. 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 Diba? Meron tayong pang sinigang, meron tayong pang adobo at pritong isda. Oh. Diba? Meron pa tayong prutas. Tapos, may pa tayong pagod. Pagod pa tayo. So, ayan na. Ayun na yung aming sasakyan. Ayan. So guys, dito na nagtatapos ang aming munting vlog, ang palengke tour Pagod. na Pero alam mo, I just realized, akala ko kasi yung 1,000 pesos, dahil syempre nandito tayo sa probinsya, no? Madami kang mabibili. Konti na lang din pala. No, talagang mahal na talaga bilihin. Oh my God. actually parang parehas lang eh, no? Parehas lang din ang presyo sa Cavite. Kasi ang bigas dito, 60 pesos na rin per kilo eh. Oo. Considering na may mga palayan dito. Ang gulay, yung kangkong, 20 pesos isang tali. Eh, ganun din naman sa Cavite. Sa Manila, ganun din. Hinati lang yun sa atin eh, no? Oo. Tapos 10 piso mabibili mo. Yes, oo. Diba? Guys, kahit saan na yata ang parte ng Pilipinas ngayon, mahal na yung bilihin. Kaya ang pinaka the best na gawin nating mga Pilipino ay magtanim tayo sa likod ng ating mga bahay. Basta't meron kahit konting lupa, kahit sa paso magtanim. No? So, Para yung mga simpleng gulay, like mga okra, mga kamatis, hindi na natin kailangan bilhin. Sobrang mahal, grabe. so ayan. Salamat sa panonood guys. Uwi na kami kasi nakahanap na kami ng pagod. Ayun. Salamat ng marami sa inyong pagtangkilik sa amin. Don't forget to like, share, and subscribe. And bye-bye. Bye-bye ka na, mama. Bye. Thank you.